Hello, my loves! Sharing my easy no mixer peanut butter cookie. Okay, so madali lang tong recipe na to mga loves. Hindi natin kailangan gumamit ng mixer. Okay, just follow the instructions. We need 2 pieces of eggs, 1 cup of peanut butter, 1 cup of white sugar, 1 spoon of baking soda. Kailangan din natin ng 2 spoon of brown sugar. Tapos, 2 spoon of baking powder. Oops, sorry, nalimutan ko. 1 teaspoon of salt. Ito optional lang naman to. I used 1 teaspoon of nutmeg. Pwede rin namang wala if wala kayong nutmeg sa house. Kailangan din na natin ng 1/4 cup of butter. Cut into cubes na mga mami. And then, of course, kailangan natin ng all-purpose flour. 3½ cup. Pwede rin 3 cups lang. Tara, let's start. Kinrock ko yung egg. And then, mix lang natin yung butter. Mix, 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 mix. So, as you can see guys, pinaghahalo-halo lang siya. Wala tong mixer ha. Kaya don't worry sa mga mami na walang hand mixer sa bahay. Depende sa consistency na gusto ninyo. Kasi gusto ko yung medyo stiff na yung consistency. So, yan. Medyo napasobra yata yung flour ko. So, I recommend 3 cups of flour lang dito. Tara, let's start plating na. Ipo-portion natin yung ginawa nating mixture. Ginawa ko, I used some ice cream scoop para pantay siya. Bilugin nyo lang sa kamay nyo yung mixture. And then what I did, pinagulong-gulong ko lang siya sa white sugar. Para may coating siya. Sa mga ayaw naman ng sobrang tamis, pwede nyo ring wag lagyan. Bilog-bilugin lang. Marami-rami rin akong magagawa dito, guys. Pala, yung sa mga mami na walang parchment paper sa kitchen nila, hindi nakabili or walang mabili, what I did is, yung A4 na bond paper, pwede nyo siyang brushan ng kahit vegetable oil lang, not necessary olive oil. Babrushan nyo siya para maging oily. Tapos pwede nyo siyang gamitin ng parchment paper or baking paper. Promise, effective siya. And safe naman. So that's what I'm using kapag nauubusan ako ng parchment paper or baking paper. Ayan.
we're done portioning the mixture. So makikita ninyo, ayan siya. So, what I did is, I used fork para lagyan siya ng shape or korte. Pero kung ayaw nyo yung ginawa ko na shape, ayaw nyo gayahin, pwede kayong gumawa ng sarili ninyong design. Kids kayang gawin to. Malapit na tayo matapos. Tapos lalagyan ko siya ng chia seeds para healthy pa din. Nyo lang sa ibabaw niya. Tsahin nyo na lang. Hindi naman kailangan ng madaming-madami. Parang pang i-garnish nyo lang siya. Kung walang chia seeds, pwede rin yung chocolate chip cookies. Pwede nyo rin gawin yan. So, bili lang kayo ng chocolate chip, dark chocolate or white chocolate chip. Tapos pwede nyo siyang i-garnish sa ibabaw, toppings. Ayan, ready na. Tara, bake na natin. Heated oven, 280 degrees Celsius for around 10-15 minutes lang. After baking, tada! That's my easy peanut butter cookies. No mixture yan mga mami. Yan. Madali lang siya guys. Try nyo gawin sa bahay. Okay? Thank you for watching. Hope you like my videos and don't forget to subscribe and share. Also click the bell button for more notifications for my next vlog. Thank you!